Hello guys, welcome back to my channel. Hello, pagpapasok ako sa trabaho. Naghahantay ng tram sa sakyan. Dito ako sa tram station. Papasok. Going to COD. Yan po, siyang bubukas yan. Automatic na nagbubukas. Antay muna. Antay na sa loob. Yan. Automatic ang pintuan natin. Ang station. Ito meron din kayong television yan. Anong oras ang dating ng aming sasakyan. Yan. Hantay lang. Malapit ang dating ang aming sasakyan. Oh, bumukas siya ulit. Si Aldrich ang samahan namin. Hi, hello. Yan, nandiyan ang ating tram parating. At ito pa ang isa. Yan. Kabilang side parating din. Yan. Dalawang tram. Yan, dalawa sila. Ay kami ni Aldrich sa tram. Yan, walang sakay sa likod. Ang halilan. Yan. Ang labas.
Middle East. Ayan, namumunga na ang dates. Maliit pa lang siya, namumunga na. Baka lang niya. Dates. This is dates of the Middle East. Dami po niyang bunga. Yes. Dito sa puno ng dates. Nadaan lang po. Nakita, may bunga. Picture. At nakita. Hello guys, isang ngayong araw. Tayo ay papasok na naman po sa trabaho. At nadaanan ko na naman dito magandang bunga ng dates. Ito, pakita ko sa inyo. Ang dates. Ang dates ng buhay. Ito, ganda. Kinakain sila ibon. Kambal yung bunga niya. Ito, kambal. Ibang variety ng dates po siya, kambal. Kambal bunga. Ang dami, oh. Dates. Puno. Kambal na dates. Ang klaseng bunga po ito. Magkakakambal. Dikit-dikit. Yan. Yan yung bunga. Makaligid. Yan. Ang bunga ng dates. Isa o walang bunga. Maliit niya pero wala siyang bunga. Yan. Tama na sana. See you. Bye-bye. Dito na. Dito na sa trabaho. Sa work. Ay! Ano? Balik. Okay. Hi. 2,000 years later. Hello. Uwi na galing ng night duty. Para po sa kanyo. Madilim na. Madilim na sa labas. From night duty. Madilim. The night is Nasaan na? Nasaan yung boss natin? Baka wala pa siya, wala pa.
Nasaan? Ito may liwanag. Dilim. Ganito, madilim kapag night duty. Siyempre, night duty, madilim. Yan, nandun yung bus namin. Nakapark yung aming bus. Napagod naman ako sa nilakad natin. Mas napagod ako sa paglalakad kaysa sa duty ah. dito na lang sana dyan oh. Kaya nga iba na eh. Ayun, bus namin. Sakyan. Dito nakapark. My friend! Okay, thank you. Yes, okay, come on. Let's go. Diretso sa dulo. Aray. Yan, yan ang bus. Hindi na kami. Pauwi na. Night shift. Yan ang bus namin. See you. Bye. Hindi mababa na temperature ngayon. Nakapag-shower na ako kanina. Dati hindi, wisik-wisik lang. Mainit kasi tubig eh. Ano eh, malapit na kami buwan na. Bago kami dito sa accommodation. Thank you. Tomorrow, my friend, beside the entrance. Pasok na kami ng bago. Yes.
Nasa 111 floor. Okay, see you. Bye. See you tomorrow. Okay, see you. Bye-bye. 8:01 p.m.